then mag-isa pa tayo. What's up yo? Hi guys, welcome back again to my channel. So kakauwi ko lang ng alas 5 ng hapon. So bali may oras pa ako para gumawa ng saranggola. So isang oras, pwede na. So napag-isipan kong gumawa ng ghost kite na style may skull. Then color black din yung katawan, then black ay white yung kanyang ulo. So itatry ko siya gagawin ngayon kasi may oras pa naman. May isang oras pa ako. So, kaya itong gawin. Kaso nga lang, if a-fly test natin siya, medyo gabi na. So, ayun. Try natin. So, tara. So, una, syempre, kailangan natin ting-ting kasi ting-ting yung gagawin natin ng ghost kite. So, ayun. Syempre, kailangan natin black plastic. Then, white kasi lalagyan natin siya ng design. So, eto na. Dito sa mga ting-ting na to, hanapin natin yung isa na pinakamatigas. Kasi yun yung gagawin nating katawan. So, gaya na ito. Then, yung isa, hanap tayo, ikakabit natin dito. So, di muna natin i-measure kasi i-estimate lang natin yung mga sukat nito gamit ang sinulid. So, gaya nung ginawa ko dun sa barko, yung pagkabit ko ng layag. So, ganun yung pagsusukat ko nito para mapantay ko yung mga tingting kahit di gumagamit ng panukat na ruler o kahit ano. So una ito, lalagyan natin ng tingting dito, then yung pa-triangle dito. So makikita nyo yung pattern once na nakabit ko na siya. So ngayon kakabit ko muna. So ayan mga ka-idol, natapos ko na yung frame natin. Ayan. So kung mapapansin nyo, ayan, nakabit ko na siya. So kita nyo itong gitna. Kasi yung gitna, wala akong mahanapan na tingting na pantay kapag binibend. So, eto, kawayan yung ginamit ko sa kanyang katawan. Kasi matigas-tigas, then pantay kapag binibend. Yung mga ibang nahanap ko, medyo ano na, tabingi. So, ito na yung pinagawang ko. So, unang ginawa ko, ito. Itong tingting, kabit ko dito sa taas. Then, sunod, ito. Yung pinagdikit ko yung dalawang tingting, then tinali ko sa gitna, then eto gumawa ko ng pa-triangle, then sa gitna na itong triangle nilagyan ko ng kahoy dito, then tinali ko siya dito, suporta dito. So ayan, kita nyo, ayan siya yung frame nya. Ayan. So ang next na natin na gagawin, lalagyan na natin siya ng plastic. So, plastic na pang takip dito. So, maggagawa na tayo ng style ghost. So, yan. So, bago natin ito balatan. So, gusto nyo makita sukat na ito, papakita ko na lang sa inyo para may idea kayo. Yan, isa. Yung katawan, dalawa. Tatlo tong katawan. Kasi kailangan natin talaga mahaba para cute tignan. Then, ito, isa. May kalahati. Syempre itong kanyang dito sa taas, simula tayo dito sa dalawa may kalahati. So kasi matigas pa yung dulo kaya hindi ko na pinutol. So dito isang dangkal, dalawa. Yun yung masukat niya. So depende sa inyo kung anong sukat yung gugustuhin nyo. So kahit hindi nyo sukatin, tamang putol lang, pantayin nyo lang yung tingting, then itali nyo sa gitna, pwede na yun. Basta at least matitigas yung mga tingting. So next na natin na gagawin, babalatan na. So ayan guys, ito yung gagawin natin na paraan kasi mas madali ito. So una, syempre lalagay natin to sa gitna, di ba? Ganyan. Then kita nyo, ito pinagtupi ko para isang cut na lang. Pakakat ko sa kabila, then dito ipapakita kung anong style ng pagkat ko. So sisimula ako sa taas pagkat dyan, dito, dyan, tapos lagyan ko ng design. So eto, ikakat ko muna siya. So ayan mga ka-idol, kita nyo yung pagkat ko. Ganyan yung style ng pagkat natin.
So, ayan. Di ba yung sumobra kasi gugupitin lang naman natin yung sobra. At least yung design ganyan. So, ito na siya. Ayan, tignan nyo muna. Ayan. So, ito siya. So, ayan siya. Ayan. Ayan siya. Ayan. So, bale, lalagyan natin siya dito sa gitna. Diyan. Kabit doon. Then, sa baba. So, ayan. Then, lalagyan natin ng design sa likuran. Lalagyan natin ng parang may bungo sa ulo. Ito. So, yun mga idol, na pagdikit na natin siya. Yung sobra, di ko na muna pinutol. Saka na muna yun. Then, ito yung likod niya. Ayan yung likod niya. So, lalagyan na lang natin siya ng design dyan. Yung ulo ng parang skull. Buto-buto. So, gagawa tayo dun sa puting plastic. So, gawin muna natin. So, ayun mga idol. Gumawa na ako ng ulo ng ating skull. So, dito, kinat ko siya. Simula dito. Pag ganyan. Dun sa baba. Then, ito yung bibig. Ito yung ilong. Naalisin natin. Ito yung mata. Yan. Ito yung mata. So, dito yung ulo niya. Yan. So, yan. So, ito na siya. So, ayan. Ito na yung ulo ng ating bungo. So, ididikit na natin siya dito. So, dito siya. Ayan. Diyan natin siya ikakabit. Ayan. So, ayan na guys yung ating ghost kite. Nalagyan ko na siya ng bungo. Then, pinasok-pasok ko ng katol. Ayan. So ngayon, lalagyan na natin siya ng parisukat na dito. Saka dito. So ayan. Then for flight test na natin siya. So ayan, ito na guys yung ating ghost kite. So medyo madilim. So dito na ako masyado. Then mag-isa pa tayo. So ayan guys na yung ating ghost kite. So di nakikita kasi masyadong blur. So ayan. Wala tayong cameraman. So ayan. Kita niya mga idol. So tayo nang nagbibideo, tayo pa yung nagpapalipad. So, ang hirap talaga mapag-isa. So, ayan na siya mga ka-idol. Ayan mga kalodi yung ating ghost kite. Hindi siya masyadong nakikita kasi medyo madilim na. Alas 6 na ng hapon. 6:30. So, ayan. Kung mapapansin nyo may puti, yun yung mukha niya. Ayan. Saan tayo ng ating ghost kite. So, di masyadong kita. Kasi madilim na. Kasi natapos natin ito gabi na eh. So what's up yo mga ka-idol. So pinababa ko na yung ating ghost kite kasi yun nga. Kasi madilim na. Saka ayun. Inabot tayo ng ulan. So medyo nahirapan lang sa pagpapalipad. Kasi mag-isa lang ako dito sa taas. So tinry ko na tong paliparin. Okay na yung lipad niya. So flight test na natin siya. Eto. Muulan na. Buti di tayo nabutan ng ulan. So baka mangyari naman yung pangyayari sa boat kite na inabutan ng ulan, so di na nakauwi. Sayang naman. So hanggang dito na lang muna mga ka-idol. Siguro kapag okay yung panahon bukas, then may video, may cameraman ako. I-upload ko na lang yung ibang flight test na ito sa aking FB page. So hanggang dito na lang muna mga ka-idol. So don't forget to like and subscribe to my channel. Especially kung bago ka lang sa aking channel, pakiclick na lang notification bell sa baba. Then pakisubscribe sa mga idol para updated ka sa mga videos na aking i-upload. So, peace out, bye!
Shoutout kay Jari Canadero, Joaquin Pisillo, Steven Cadas, Whiskey TV, Mobile Legends, Josh Gaming, Josh Kayon, Random Bloods Viking, Kyle Mother, Mark Aaron, Mary Miliano, Richmond David, Rose Capilis, Dominic Jan Guerrero. Shoutout sa channel ni Josh Kayon, Reshner Cartujano, Reynaldo Rivera, Ray Picologo, Jacqueline Mondoño, King Prince Manana, King Lino, King Leo, Silvio Galoro, Steve Dimaliwas, Teddy Valentos, Rod PH, Rodney Angenes, Ron Rizal, Kyle Hudar, Dominic John Guerrero, Josh Gaming, Josh Kayan, Mike Adrian Dulapon, Bahay Bato, Ami Mercado, Ryan Durugongan, James Nico Munoz, Donald Garejano, Kalil Escalona, Ana Silva, Reynaldo Rivera, Limoy Long, Mr. Daisy, Axel Marchan, Robert Di Mawati, Lucas Bukal Boss, Del Paul Anraite, Sending, Mr. Basic, Master Jacob, Emma Muher, Cosin Project Solo Tintin, Andre Palad, Bud Sinulid, RJ Vlogs, Ronald Torres, Robert Torres, Shepard Gates.